Kahit pwede na bumiyahe ang mga jeep sa mga piling ruta, may ilang hindi pa rin makapasada sa Guadalupe, Makati dahil walang QR code mula sa LTFRB. Mula Makati, may unang balita si Bam Alegre. Bam? Susan, good morning. Matapos yung matagal na paghihintay dahil sa lockdown, nakabiyahe na yung ilang mga chopper dito sa Guadalupe, Makati. Pero hindi lahat ay nabigyan ng QR code. Case in point, 55 lang sa kanilang hanay ang nabigyan ng QR code. Ang solusyon nila rito, para magkaroon naman ng kabuhayan yung mga walang QR code, alternate yung mga biyahe ng mga chopper. Tulungan na lang muna para walang maiwan sa muling pag-arangkada ng kanilang hanap buhay. Bukod dito, mas kaunti ang kita dahil yung dating mga waluhan jeepney, halimbawa, waluhan per side, eh lima na lang ang pwede sumakay per side. So, sumatotal, 10 pasahero lang ang kanilang na-accommodate. Required ang QR code habang bumibiyahe sa kanilang ruta, alinsunod sa guidelines ng LTFRB. Hindi nagbago ang presyo ng pamasahe, 9 pesos pa rin sa first 4 kilometers at 150 pesos para sa bawat ensuing kilometer. Yung mga operator, mababait din sir eh. Yung usapan na lang, hati na lang po eh sa boundary. Yung mga operator, mababait din sir eh. Yung usapan. At sa mga oras na to, itong mga jeepney rito ay few and far in between. Kaunti lang, pa isa-isa lang tulad itong dumaan sa ating likuran. At merong mga mahigpit na security and health protocols tulad ng mga distance ng mga plastic and kailangan may suot ng mga health equipment. At may mga pulis din dito na nagkakaroon ng mga random inspection kung sinusunod ba ito. Live mula rito sa Guadalupe, Makati, Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino.